So, what is up mga idolo? Nandito ako ngayon sa Patapat. At ayun nga, gaya ng nasabi ko noon, may mga biglaang mga biyahe pag ganitong mga December mga idolo. So, meron akong merong nag-book sa akin na kaibigan ko na yan, magsusundot sa airport mga idolo sa Manila. Pero mayroon akong kukunin na kamag-anak nila sa Isabela. So ayun, pupunta ako sa Isabela muna ulit. Tapos pupunta ako ng Manila mga idolo. So may mga itinerary pa sila sa Manila. So obviously, meron tayong may tour na magaganap mga idolo. So ayan, at ang gagawin ko sana ngayon kung may makikita akong mga Christmas landmark i-detailed documents ko sana, pero tingnan natin mga idolo dahil ang sungit ng panahon ngayon dito sa may Cagayan. So ayan, ang lakas ng ulan mga idolo. So tingnan natin kung ano yung mangyayari mamaya. So sana makapag-document tayo ng mga Christmas landmark along the way mga idolo. So ayan, at dito na ako sa may Patapat. So ayan na nga mga idolo. Sana hindi mag-close yung kalsada na ginagawa dyan mga idolo. So ayan, mamaya tignan natin kung makakapag-document tayo mga idolo. So mga idolo, meron tayong nakita dito sa Santa Praxedes. So dito yung birthplace ng mami ko. So ayun may meron silang mga landmark. So yan, document natin na mga idolo. Go! Dito na tayo sa ayan, Claveria. Meron nag-bypass ako mga idolo kasi sira yung tulay doon. And then ito, lakas ng ulan pa rin dito sa bandang Cagayan. So laging ganito dito sa banda dito kapag ganitong bare months, hindi talaga tumitigil yung ulan dito sa
banda rito ng ng Cagayan. So laging umuulan dito mga idolo. Palagi halos hindi tumitigil yung ulan dito. So sana may pa tayo. May mga makita pa tayong mga pride landmark ng iba't ibang municipality dito. So dito sa Claveria wala na tayong makukuhanan dito kasi lakas ng ulan. Saka hindi ko talaga madadaanan yung pinakabayan ng Claveria kasi nasa paloob yun mga idolo. So tingnan natin sa Sanchez Mira mamaya kung may makikita pa tayo doon mga idolo. So ayan, dito na tayo sa so pass tayo ngayon sa Claveria, walang makukuhanan ngayon mga idolo. So mga idolo, nandito na tayo sa lagpas na ng view deck ng Claveria. Medyo maulan talaga at hindi ko na nakuhanan ng video mga idolo. So hopefully may makita pa tayong mga dito. May mga Christmas landmark talagang gusto kong may document kung makita. Kasi alam niyo naman ang mga Ilocano, very creative. So tingnan natin yung mga baka sakaling marami pa dito mga idolo na makikita tayo. So ayan, tingnan natin dito sa may Sanchez Mira, pero maulan din talaga mga idolo. Tingnan natin kung ang makikita natin dito mga idolo. So dito tayo sa Sanchez Mira mga idolo. So ito naman yung nila, mga presentation nila mga idolo.
Time check mga idol, 5:17. Bale, konti lang yung na-videohan natin na na ngayon, Christmas landmark, kasi yung iba ay very simple yung mga ginawa nilang ng mga tapos pa, yung iba hindi talaga madadaanan along the highway. Yung mga bayan nila yung mga municipal offices nila ay medyo papuntang loob. So hindi sila national highway. So tatlo lang yung nakuhanan ko ngayon. So baka meron pa dito along kasi nandito na tayo sa Tuguegarao mga idolo. So dadaan ako dito sa bandang Manlig. Tignan natin kung may mga makikita pa tayong magandang Christmas landmark. So magandaan naman ngayon medyo gabi, baka may mga makikita tayong nakailaw. Kasi yung mga yung mga tatlong document natin na tatlo siyempre hindi nakailaw. So yun yung Claveria, Sanchez Mira, tsaka Pamplona na municipality yung merong Christmas landmark na medyo hindi naman medyo talagang maganda na sa atin kasi nag-effort sila mga idolo. So yun na, hindi lang effort nila. So tingnan natin mga idolo kung meron. So dito sa Tuguegarao traffic na. So tingnan natin kung meron pa tayong may ibang document. Ayun may nakita pa tayong spot mga idolo. So ito ang ganda dito sa may Enrile dito. Mas maganda ngayon kasi may pailaw sila mga idolo. So ayun, baka meron pa yan sa mga banda-banda dyan, doon tayo makikita pa. So ayun, okay, very nice. Thank you Enrile.
So ito guys, yung nakita na pasyat na ano naman natin, napasadahan yung Municipality of Quezon ng Isabela. So yung Santa Maria kanina wala kasi nasa loob ang ano nila, ang bayan nila. So ito, ang gandang pailaw naman ng ano ng Quezon, ang daming star mga idolo, ang ganda. So ayan, thank you Quezon, Isabela. Yun. So dito may fish pa, no, mga idolo. Tapos may gazebo. So, Quezon pa rin dito mga idolo. Oh, Parukbuk, Quezon. Maraming pailaw dito mga idolo. So ito naman ang panlaban ng Malig, Isabela mga idolo. So yan, pailaw din. So, may marakis ng Santa Claus. Puntahan natin yan mga idolo. So, ayan, yung pambato ng Malig. Thank you very much, Malig. And Merry Christmas and a Happy New Year. Yun. So, let's go ulit. So ayan na nga mga idolo, at nakita natin yung iba't ibang mga Christmas landmark ng mga iba't ibang probinsya na papuntang Cagayan to Isabela mga idolo. So nag-umpisa tayo sa Santa Praxedes hanggang dito sa may Aurora mga idolo. So napakaganda ng mga ginawa nila. So yung mga hindi natin konti lang naman yon mga idolo. Mga nasa dalawa lang yung hindi ko na medyo hindi na paghandaan mga idolo. So, hindi naman ibig sabihin yon na hindi maganda yung nagawa nila, pero siguro may mga pinaglaanan lang sa kanilang mga pondo
At yun nga, may mga inuna silang mga mga bagay-bagay sa kanilang mga pondo, mga idolo. So yun, dito sa Pilipinas talaga, kitang-kita mo pa rin yung spirit ng Christmas, mga idolo. So kahit anong hirap ng buhay ay lumalaban pa rin si Pilipino, mga idolo. So ayan, nandito na ako sa Isabela, sa Aurora na, mga idolo. So yun na siguro ang huli kong may papakita na kasi hindi naman na ako dadaan ng Aurora at hindi na rin ako aabot sa bayan namin para may pakita ko rin sana yung Christmas landmark namin, mga idolo. So obviously yun na yung sa Aurora, mga idolo. So ayan, salamat sa inyong panonood dito sa channel na ito. Kayo ang aking idolo. God bless us all. Amen.